Hello guys, this is Oyup Gaming and today we will try to unbox this Power Color RX 570 anak ng Tokwa. Wala akong alam dito. Tingnan lang natin yung laman. Ito siya guys. Tingnan mo. Devil. Red Devil. Buksan na natin, anak ng Tokwa naman oh. Where should I open it? Here. Oh. Wala nang stop. Diretso na. Why is it so mainit? Parang impyerno dito, man. Kano, Jane? Bula Lord. Bula Lord. Isa. Guys, eto na siya, guys. Oh, I love it. Oh yeah. Wala akong masyadong alam dito. Tingnan na lang natin yung itsura. So yan siya guys. Yung performance niya alamin na lang natin sa stream. Yes! So guys, panoorin niyo. Dapat oo nga no, dapat nilagay natin doon 1660 no. Anak ng Tokwa. Laman ng RX 570 1660. Ayun no. So guys, alamin na lang natin sa stream yung yung performance nito. So guys, thank you. Ito na yung itsura. So guys, let's go!